ayos lang. Saka mag-comment siya gusto mo. Ang ganda ng prank namin, diba? Sabi sila, ako na nakakatawa. Tapakan na! Na. Dito, ano na, at ngayon meron tayong pupuntahan na naman. Kilala niyo na to kasi nakaraan galing din ako sa kanila at na-miss ko siya ng sobra. At syempre hindi lang ako mag-isa. Kasama ko si Audrey. Turats. Umangat ka ba sa paninira ng iba o hindi? Masaya ka ba sa pamilya pababa? At kasama natin ang aking manager na si Kuya Kim. At wala namang bago. Alam niyo naman sa magiging video na ito na magiging masaya kayo. Kaya huwag din titigil. Kaya kaway na. Mamaya na. Let's go. Alam niyo ba guys, sa ngayon is nakakaramdam ako na hindi ka tomboy. tama dyan. Halika dito. Tapang na ito. Wala, ayusin mo natin gamit yan. Ano po yun? Napasok ko. Sorte lang yun! Bakit? Kailangan pala sorte! Sortis, hindi kailangan na sortis yun. Sino naloko nito ang kapatid ko? Ito niloko? Ito! Tawagan pa rin. Gabi ko mabasag yun! Hawakan mo lang, lagay mo na sa CR. Ayoko. Hoy! Ano na ano? Ay, tumatang ka natin. Pwede kinaayos ka. Hoy! Ano na ano? Ay, tumatang ka natin. Pwede kinaayos ka. Game na! Tatago ka na to. Huwag ka lang yung ganyan na. Ayoko na nalagay ng dope ng mga Brazilian station. Kapatid na. Baka nilipat ka na ako. Wow! Atin lang yan! Eh, sa atin ko rin pa stream. Pwede. Ah, nag-live stream ka rin? Hindi ko